Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sana hindi na ni RJ yung tungkol sa amin. Ah! nangangamba nga ngayon itong si Lynette dahil sa mga alaala na bumalik nga dito kay RJ paano kaya kapag nalaman daw ito ni Moira na nakaalala na nga itong si RJ tungkol sa kanilang dalawa ni Lynette at nagalala din itong si Lynette dito kay Carlos Benitez at ayaw niya daw itong saktan kaya nang bigyan at padalhan ng bulaklak itong si Lynette ni RJ ay mas pinili na lamang na kay chusang niya ibigay ang mga bulaklak na ito nang sa ganoon hindi na bibigyan ni Carlos ng kahulugan ang pagbibigay ng bulaklak dito ni RJ sa kanya. At nang hinayang naman itong si Chang Susan na hindi tinanggap dito ni Lynette ang bulaklak na galing kay RJ at ipinapalagay na lamang ito ni Lynette dito nga sa altar ng kanilang bahay nang sa ganon ay uh, maka, makapagbibigay din daw ito ng apil dito nga kay Chang Susan Samantala, naalala naman din ni RJ ang kanyang pangako dito sa kanyang anak na si Annalyn na kapag gumaling ng araw siya ay gagawin daw niya lahat upang makabawi naman dito sa kanyang anak na si Annalyn at ang unang gagawin nito ay ipagtanggol nga niya dito kay Moira itong kanyang anak na si Annalyn at hindi hindi na nga daw ito maaapi pa dito ni Moira subalit ay tila hindi nga nagiging maganda ang muling ang pagkikita dito ni Annaline at Moira. Umaasa naman itong si Zoe na magiging maayos daw ang pag-uusap ng dalawa. Subalit tila nagiging baliktad ata ang nangyari dahil nang magkaroon nga ng pagkakataon nitong si Moira ay dito naman ang kumuha ng isang bolpen itong si Moira at itinutok nga dito sa ulo ni Annaline dahil itong si Annaline nga raw ang nagtangka sa buhay dito ni Moira at bumutas nga daw sa kanyang ulo kaya yun naman ay hindi matanga ni Moira na ganun ang nangyari daw sa kanya at dito naman na ipagtanggol din ni Doc Lyndon Javier itong ginawang uh, pananakit ni Moira dito kay Annalyn na kung hindi daw dahil kay Annalyn ay hindi na bubuhay ngayon itong si Moira at dahil dapat ipagpasalamat pa nga iyon ni Moira na kung bakit niligtas pa rin siya dito ni Annalyn sa kabilangan ng lahat ng mga sakripisyo na ginawa ni Analyn, dito kay Moira dahil sa pananakit nito noon at lalong lalo na sa kanyang ina na si Lynette. At mas pinili pa rin ni Dr. Santos ang kanyang trabaho na magligtas nga ng mga taong nangangailangan sa kanila. Kaya naman hindi na makatiis pa itong si Zoe kundi pagsabihan itong kanyang ina na dapat magpasalamat daw siya dito kay Annalyn dahil kay Annalyn ay may amami uh, mami pangaraw itong si, Mo si Zoe ngayon. At sakto naman na dumating itong si RJ at nakuha na ng video ni RJ ang pagtangkang pananaksaksana ni Moira dito sa kanyang anak na si Annalyn upang makakuha din siya ng matibay na ebidensya laban dito sa kanyang asawa na ngayon nga ay alam na niya kung ano ang tunay na ugali nito at nagpapakitang tao lamang itong si Moira. Sa harapan dito ni Zoe upang hindi siya uh, iwan dito ni RJ Subalit ngayon nga ay nagbabalik na ang mga alaala ni RJ Wala nang ligtas itong si Moira at lalo pat may matibay ng ebidensya na hawak ngayon itong si RJ na pwedeng magpapakulong dito kay Moira dahil mapahangga ngayon ay hindi pa rin nila napapanood ang video na iniwan nga ni Dr. Tanyag dito nga sa kanyang cellphone noon at kasalukuyan na hawak naman ngayon ni Mang Bogs at hindi pa na ibibigay kung kanino nararapat at mapapanood itong video na ito. Kaya yan po ang ating abangan mamaya sa abot na may na pangarap. Yan lang po at maraming maraming pong salamat sa inyong panonood.